marami na pong milagro yung ginawa niya sa aming mga mamamayan ng Tambo. Magandang araw po mga ka-rights. Nandito po tayo ngayon sa simbahan ng Tambo, Buhi, Camarines Sur, kung saan ito po yung tahanan ng Milagrosa at dinadayong si Nuestra Señora de la Soledad. Ang aming mahal na reyna, patrona asin ina, Nuestra Señora de la Soledad, aming mahal na patrona. Bali, ang inapuan is dinadayo po dito sa amin sa Tambo dahil po napaka-milagrosa niya. Marami na pong milagro yung ginawa niya sa aming mga mamamayan ng Tambo. Kaya po, para sa amin, pinagmamalaki po namin po na taga rito sa amin, na nandito siya sa amin. Magpipiesta na rin po pala dito sa amin ngayong February 3. Sana po makapunta po kayo. At sana mabisita nyo ang aming mahal na ina. Bali, ma'am, naging emosyon ka, ma'am, dahil napatunayan mo na rin po yung milagro ni ina, po? Ay, opo. Sobra. Kaya po naging, si ma'am, naging emosyonal dahil naranasan niya po yung milagro ni ina. Opo. Tapos, tuwing piyesta, ma'am, punong-puno po ito, ma'am? Opo. Piyesta. Punong-puno po talaga ito. Kahit hindi piyesta siguro, ma'am? Opo. Pag may mga okasyon po dito sa Paris, ganyan talagang punong-puno po. Tapos yung daanan po dyan, halos wala na kayo dyan. Halos puro tao po yan. Kagaya po ng piyesta sa TV, ganun din. Parang ganun din dito. Ano to, ma'am? Tuwing piyesta, anong ginagawa kay ina? Ano po, nagmimisa po, tapos fluvial. Bali, si ina po, iniikot sa buong barangay, sa buong lake. Yung sa lake po ng Buhi? Opo, tapos nag-ano ng mga, parang tradisyon na po yun, simula noon hanggang ngayon. Tradisyon po siya naming mga taga-Tambo na iniikot po yung lahat ng barangay na nasa paligid ng lake. Tapos yung mga patron din po nila doon. Parang nagkakaroon po ng salubong na kunwari sa Iraya, ganyan po. Yung parang salubong ng mga ina, tapos papunta po dito lahat. Ang dami pong mga mga bangka dami pong bangka na sumasama. Maraming salamat po, Ma'am Gladys, sa pagsama po sa amin dito sa simbahan ng Tambo, Buhi, Camarines Sur. At maraming salamat din po sa pagpa-unlock ng interview. At nagpapasalamat din po ako at shout out sa mga pogi at gwapong mga taga Tambo, Buhi, Camarines Sur. At nagpapasalamat din po ako sa walang sawang suporta nyo po sa akin at sa lagi nyong panonood ng aking mga videos. At lagi po nating tatandaan, ingat po tayo lagi sa ating mga biyahe. And God bless us always.